Sa mukha si Kurumi? Sa mukha si Kurumi? Oo, kasi ano black sis kami. Mabasa lang na bakit. Itakman ano? Itakman ko kasi mo. Anji pala ang sapatos mo anak ta iorderan ka lang ng Shopee 1. Pag isang pa lang man. Kaysa magdata katawaan da ka. Pag. Nya? Ito picture ng pag. Picture
Hmm, 5. 5 AM. Wala, sa cellphone kita. Hmm. Bukan. Hindi ka mo lang tayo.
May tagbigat yung dyan.
Pero hindi namin pinadali ang nararamdaman namin yun. Pinigawan niya ako ay abot pa ng ilang buwan bago ko siya sinagot. At isa yun sa mga desisyon ko na kailanman ay hindi ko pinagsisihan sa buhay ko papalugod. Grabe, Bi. Ang social naman
Mami talaga yung may favorite sa lugar na to. Gusto niya yung steak nila dito. Ang mahal na naman ang presyo ng pagkain sa menu nila kagabi. Wala ka agad ako sa presyo ng tingnan ko sa menu nila. Sulit naman lahat ng mga pagkain nila dito kahit medyo mahal. Kaya pinabalik-balikan ng parents ko. Pinabalik-balik nila kahit ganun na sa presyo ng mga pagkain. Kaya sabi ko kanina, favorite kasi talaga ni Mami yung restaurant. Gusto sila madalas nag-celebrate ng mga special occasion. Pero kahit walang special occasion, gusto pa rin nila kumain dito. Kaya tuloy ako kinabahan na makita at makilala sila ngayon. Bakit ka naman kinakabahan? Baka kasi hindi nila ako magustuhan para sa iyo eh. Hindi mo pa nga sila nakikilala. Yan ang talaga iniisip ko. Medyo mahigpit sila sa iyo. Lalo na si Daddy. Si Daddy sa mga baby. Tapos yung mami mo naman, dati din kahit high school principal. Oo, tama ka dyan. Ang tagal naman nilang dumating. Lalo tuloy ako kinakabahan. Malapit na ako sila. Siguro mga 5 minutes. Sigurado ka ba na okay lang itong dress na suot mo ngayon? Oo naman. Bagay na bagay nga sa'yo yung suot ng blue dress. Yung ayos na buhok mo, ayos na ba? Ayos na ako. Bagay na bagay sa'yo. Relax ka lang. Bakit ang lalim naman ang buntong hininga mo? Wala lang. Sorry, kinakabahan kasi talaga ako. Huwag kang kabahan. Sabi ko naman sa'yo, mabait ang parents mo. Kinakabahan kasi ako na baka hindi ko ma-meet yung expectations nila sa akin. Kaya nga kagabi pa ako nagtatanong sa iyo eh, kung ano ba sa tingin mo yung gusto nilang isuot ko, yung ayos na buhok ko. Kailangan i-meet expectations nila eh. Kung hindi ko gagawin yun, paano nila ako magugustuhan para sa'yo? Magugustuhan ka nila kahit ano pang suot mo. Tsaka kahit ano pang maging ayos ng buhok mo ngayon. Paano ka naman nakakasigurado dyan? Sigurado ako kasi girlfriend kita. Ire-respeto ng mga magulang ko kung sino yung taong mahal ko. Alam ng mga magulang ko na sobrang pihigan ko pagdating sa mga babae. Alam nila na pipili rin ako ng babae na kaya akong irespeto at mahalin. Kaya hindi mo na kailangan na pag-uwi ng sarili mo eh. Kung makatotoo ka lang, ipakita mo sa mga magulang mo kung sino ka talaga. See this? Nasa French Hypermart for lunch break dahil may PPI dito. Lunch, party, responsible. With a PPI account for free sa French Hypermart dahil may PPI dito. May free insurance pa. Heard this right? Kasi, nakakalinis. Papadudot yun ang unang pagkakataon na makikilala ko ang pamilya ni Justin. At yun din ang unang pagkakataon na naging komportable akong kasama ng taong magko at mga taong mahalaga sa buhay niya. Nasanay ka kasi ako na palaging nag-a-adjust para sa ibang tao. Yung tipo na kailangan mong makisama at makibagay sa kanila. Pero kung gaano ako komportable sa kanila, nasanay ka rin komportable doon kasama at kausap ko ang pamilya niya.
ko na malaking bagay yon para mas makilala at mahalin ninyo ang isa't isa. Dahil ngayon, going stronger pa rin ang 4 na taong relasyon nating dalawa. Hindi naman talaga madali ang pumasok sa isang relasyon, lalo na kung magkaiba kayo ng personalidad. Ang mahalaga ay nagkakaintindihan kayo at pareho nag-a-adjust. Maraming salamat po pala kung sakaling man na mapinig po mismo i-ere ang sumirat po patulog. At umaasa ako na nakapag-iwan ito kahit paano ng aral sa mga nakikinig. Hanggang dito na naman po, Papa Dudut, maraming salamat po sa inyo at sa po ng inyong programa. Kaya din sa inyong mga tagapakinig araw-araw, kami lang nakikinig namin. Inyong forever, Kapuso at Kabarangay, like Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Story today? Abangan namin yan sa aming comment section. relasyon, ngunit hindi tama na tayo ang magiging dahilan ng mamutuyang masirang pagsasamang ating piningatan. Minsan kapag kinugulong ang isang ibon ay mas lalo lang niyang gustong lumaya at kumawala. Ikaw, Barangay, maluwag pa sa iyong Dear Papa Dudut, habang may buhay, may pag-asa. Yan ang lumang kasabihan na tinanim ko sa aking isipan simula pa lamang noong kabataan ko. Pero habang may buhay ay meron ding puso. At yun ang mga karanasan na gusto mong ibahagi sa programa ninyong Barangay Love Stories. Sobrang hilig ko talagang makinig ng radyo hanggang isang araw ay napakinggan ko ang programa ninyo. Simula noon ay nahihilibangan ko na ito habang tumatao sa negosyo kong tindahan. Pagpapruta sa lugar namin sa Pasig. Bago ko ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking istorya, ay tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Reggie. 45 years old at tutong bagong ilog sa Pasig City. Babae ko ako, pangalang lalaki na. Meron akong 3 anak sa kinakasama ko noon na pangalanan na lang nating Arnel. Bali, 3 taong kaming magkasintahan bago kami nagpakasal taong 2001. Sakto kakatapos ko lang din noon sa kolehiyo. Nagsisimula ang lahat isang buwan na nang makikasal kami, mga padudot. Oh, mahal. Bakit nakabihis ka naman yata ng formal dyan? May ilakad ba tayo na hindi ko alam? Para makapagbihis na rin ako. Nako, mahal, wala naman tayong lakad. Saka ako lang ang aalis. Ha? Saan ka pupunta? May job interview kasi ako. Tagal na rin nakaschedule eh. Kinakabahan na ako, pero naniniwala ako na makakaya ko naman yung sundan. Ano? Teka, bakit hindi mo lang sinabi sa akin yung tungkol sa bagay na to? Pasensya ka na kasi wala na rin sa isip ko. Paano nawala sa isip mo? Pwede ba yun? Oo naman. Maniwala yun sa'yo. Sinadya mo talaga na hindi sabihin sa akin eh. Bakit ka naman gagawin yun? Ewan ko sa'yo. Basta, hindi ka pupunta dyan sa interview mo na yan. Sinasabi ko sa'yo. Ha? Bakit ko naman gagawin yun? Nakabihis na ako. Ah, kaya nga magpalit ka na ng damit mo, mahal. Huwag ka umalis. Hindi mo na kailangan pumunta sa interview o magtrabaho pa kasi kahit
trabaho. Gusto ko na ako nalang gagawa nun kasi ako padre de pamilya. Sana maintindihan mo na wala naman ako masamang intensyon dahil lang pinagbabawalan ka na mahal. Naiintindihan ko naman. Pero hindi ko pa rin mabigay ang payo. Bakit ka naman nalulungkot? Ano naman ang pangarap mo makapagtrabaho, di ba? At kahit na may trabaho ka na at kaya mo naman akong buhayin, eh gusto ko pa rin sanang subukan at samantalahin yung pagkakataon na wala pa tayong anak. Alam ko, pero di ba ang mga babae dapat nasa bahay lang at ang mga lalaki naghahanap buhay? Paano na lang kung magkaanak na tayo? Paano kung maalagaan yung baby natin kung pumapasok ko sa trabaho? Kita mo na, hindi ka nakasagot kasi alam mo tama ako. Marami sa mga mag-asawa nagkakahiwalay kasi madalas di sila magkasundo dahil yung asawang babae ay mas abala pa sa trabaho niya kaysa sa kasuhin ng pamilya at mga anak niya. Karamihan din sa mga anak ay napapabayaan lang. Paano hindi mangyayari yun? Hindi naman nasusubaybayan ng isang ina ang paglaki ng mga anak nila, di ba? Ayoko mangyayari yun sa pamilya natin. Kaya please lang, huwag ka na pumunta dyan sa interview mo. Nanghihinayang lang talaga ako. Matagal ko rin kasi hinintay ito eh. Sigurado na ilang araw ko rin iisipin at kahit sa pagtulog ko ay maaalala ko pa rin ito. Basta isipin mo na lang na mas pinili mo yung pamilya natin kaysa sa pangarap mo. Makakalimutan mo rin yung tungkol sa bagay na yan pag tumagal-tagal. Tsaka baka panahon na para palitan mo yung pangarap. Paano ko naman gagawin yun? Itatak mo sa isip mo na dapat mas mahalaga na sa'yo yung pamilya natin at wala nang iba. Ako, ikaw, at ang magiging mga anak natin. Dapat hindi natin ang prioridad mo, mahal. Di ibang tao, hindi kaibigan mo, o kahit na anong trabaho pa yan. Ako yung lalaki sa pamilya. Ako yung padre ng pamilya. Kaya ako na rin ang bahala sa lahat. Dito ka na lang sa bahay at maging mabuting asawa sa akin. Mapatuto at stricto ang asawa kong si Ernest kung ano ang sinabi niya ay yun ang mas susunod. At isa na nga doon ay ang pagbabawal niya sa aking magtrabaho kahit na gusto ko sana makatulong sa kanya at habang wala pa naman kami anak. Pareho naman kami college graduate at ang laki ng panghihinayang ko sa aking kurso dahil hindi ko man lang nagamit. Pero dahil nga ayaw ng asawa ko na magtrabaho ako ay nagpasabog lamang ako sa kanya. Ang ibig sabihin ay sinusunod ko siya papatulog. Iba sa mga buwan at napromote silang bilang manager ng isang kilalang fast food chain na matagal na niya pinagtatrabahuan simula pa lamang nagkakaaral kami. Marketing management kasi ang tinapos niya at kasi naman siya sa pusat ng kanyang karera ng mga panahon yun. Samantalang ako naman ay naging wala sa pagiging housewife. Masaya naman ako sa ginagawa ko dahil naasikaso ko ng mabuti ang lugi naming pamilya ni Arneko. Pero nandun pa rin ang lungkot at panghihinayang sa mga bagay na pwede ko pa sanang magawa. Lalo na yung may kinalaman sa ginaran ko. Kung hindi nyo kasi na itatanong ay graduate ako ng accountancy. Noong sumunod pang buwan ay nabuntis na nga ako at naging maselan yun. Kaya pansamantala kong nakalimutan ang aking lungkot tungkol sa mga bagay na hindi ko na magagawa dahil magiging nanay na ako. Sa halip ay nag-focus ako sa aking pagbubuntis hanggang sa matagumpay kong naisilang ang panganay naming anak ni Abel. Sa awa naman ng Diyos ay malusog naman ang baby girl namin. Makalipas nga ang 3 buwan matapos ng mga anak ay may pinalita ang mister ko sa akin. Papa. Ising ka na, yun na yung alisan natin. Pwede bang matulog muna ako kahit ilang minuto pa? Pwede naman, pero kakain ka ba? Sayang naman yung niluto ko, eh mga paborito ko pa naman. Talaga? Sige, pabangon na ako. Pagkatapos mo kainan, pumunta ka na dun sa mesa para makakain ka na. Dito muna ako sa kwarto kasi may mga lumiit pa akong damit na hindi ko nagawa kahapon. Gawa ng nag-alaga ko kay baby. Sandali.
alam ko na may nangyari base sa reaksyon ng mukha at boses mo. Tsaka kanina ko pa napapansin na sa loob yung kilay mo. Kaya sabihin mo na sa akin kung may problema ka. Sige, pero gusto ka muna kasi uupo ko sa kama. Tabihan kita para magkausap tayo. Buti ba nga? Upo ko na rito sa tabi ko. Ano ba kasi nangyari? Hindi kasi ako mapakali, mahal. Saan? Bakit? Kasi isang linggo na ako hindi dinadalanan. Tapos naisipan ko magpiti kasi malakas ang hinala ako ng buntis ako. Tapos? Nag-PT ka nga? Anong resulta? Positive. Buntis ulit ako, mahal. Yahoo! Ang galing naman! Nakatalawa ka na agad tayo! Pwede bang huminahon ka lang? Sige nga, ikaw magpapatahan sa kanya pag umiyak siya. Ay, oo nga pala. Pasensya na kasi na-excite lang talaga ako. Hindi ko napigilan. Hindi ka ba masaya? Ako kasi hindi. Ha? Bakit naman? Biyaya kaya yung mga bata. Andun na tayo Agoray sa lang. biyaya ngayong mga bata. Pero kasi tatlong buwan pa lang yung pangalan natin. Tapos magkakabini ulit tayo. At pinanganak ko yung pangalawa natin. Siguradong hindi na ako magkakataugaga sa pag-aalaga sa kanilang dalawa. Diyan pa nga lang sa pangalan natin, hindi ko na magawang maligo o makapagsuklay ng man lang kung wala ka rito para kuhanin yung baby natin. Ngayon pa lang, nakikita ko na mahihirapan ako ng gusto. Alam mo namang hindi mo ituloy yung pagbubuntis mo ng dahil lang sa bagay na yun. Gusto mo ba na ipalaglag natin yung baby natin? Ilabutan ka kasi sinasabi mo yan. Bakit mo naman gugustuhin ipalaglag yung anak natin? Hindi ko naman sinabi. Kaya kung nalalaman ko na mahihirapan kapag naging dalawa na yung baby natin. Kaya yan lang yung nakikita kong solusyon para di ka na mahirapan. Kabaliwan pa rin yun kasi anak natin yung pinag-uusapan natin dito. Gusto mo bang masigil ako ng konsensya ko habang buhay? Siyempre hindi. Pasensya ka na kung nasabi ko yun. Medyo magulo na rin kasi isip ko. Hindi ko na alam yung gagawin. Makakasalanan ko rin naman kasi lumalabas na nagrereklamo ko. Mga anak naman natin yung inaalagaan ko. Hayaan mo na. Wala ka naman masamang ginawa kaya huwag mo nang sisihin yung sarili mo. Hindi ko lang din mapigilang matakot kasi ligtas ba sa akin ang buntis kahit halos kapapanganak ko pa lang? Ligtas naman siguro pero hayaan mo. Dahil magpapaalaga naman tayo sa doktor. Hindi kita pababayaan ngayong dala-dala mo dyan sa sinapupunan mo yung pangalawa nating anak. Salamat, mahal. Walang anuman. At salamat din kasi sobra mo akong pinasaya ngayon na unti-unti nang lumalaki ang ating pamilya. Papadudot, may nangyari sa amin ni Reggie makalipas lamang ang 3 buwan matapos kong ipanganak ang panganay namin. Bumalik na rin kasi sa normal ang menstruation ko pagkalipas ng 2 buwan dahil hindi naman ako breastfeeding. Nung una ay ayaw ko pang magpagalaw kasi pakiramdam ko ay hindi pa ako nakakaraos mula sa panganganak pero nagtatampo. At sa katagalan ay nagagalit na sa akin ang asawa ko. At dahil uso noon ang mga lalaki naghahanap ng ibang babae kapag hindi na pagbibigyan, ay natakot ako ng gusto. Kaya naman tinis ko na lamang ang sakit sa aking katawan na nararamdaman ko ng mga panahong yon para mapagbigyan ko lamang ang gusto ng asawa ko. Pero hindi ko akalain na mabubuntis niya agad ako. Aaminin ko na gumuho ang mundo ko nang nalaman ko na magkaka-baby ulit kami ni Arnel dahil nga maliit pa ang panganay namin. At mas lalo kong naisip na imposible na akong makapagtrabaho nito kasi matatali ako sa pag-aalaga sa mga anak natin. Akala ko noong una ay sweet yung hindi ka gustong pagtrabahuin ang asawa mo. Lagi kasi yung sinasabi sa akin na hindi pa kami kinakasal. Pero habang tumatagal ay lumikit ng lumikit ang mundo ko na umiikot lang sa 4 na sulok ng Para bahay Girl Scout? namin. At pakiramdam ko Para ay Girl Scout, nasasakal Joy? na ako sa aming relasyon. Mga padudo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mga padudo, in-open up ko kay Arnel. Inyabalin mo datoy. Bunod yung chicken, Joy. Magamit ko naman ang pinag-aralan ko. Pero nagalit lamang siya sa akin at sinabi niyang makontento na lamang ako sa pagiging nanay sa mga anak namin at masawa sa kanya. Makamahal ko pero nag-focus na
sa panganay namin at sa pagbubuntis ko sa pangalawa naming anak. Hindi nagtagal ay nakaya ko namang pagsabayin ang pagdadalang tao habang nag-aalaga ng bata. At dumating yung araw na patagumpay ulit na isilang ang anak namin. Kaso, makalipas lamang ang 5 buwan pagkatapos ng mga anak ay nabuntis na naman ako ni Arnel. Mas lalo kong naisip na nilalayo ako ng asawa ko na matupad ang kagustuhan kong magtrabaho kapag malaki na ang mga anak namin. Kaya nga nagpatong-patong na lamang ang mga sama ng loob ko sa kanya. Kaya parang yung dibdibin masyado dahil kailangan pa ako ng mga bata at nang ipinagbubuntis ko ng mga panahong yun, Papa Dudu. Balon ka sa ba? Ikamto ni Aya nun, ang favorite na ate ni Tita Juan. Agala ka pa iti ko. Video biscuit na. Oo, meron. Ikaw na rin sumagot sa tanong. Pero hindi ko siya kilala. Kaya tinatanong ko kung sino siya at kung bakit kailangan mo siyang kausapin. Hindi mo ako kailangang sigawan. Naririnig kita, ate. Magkaharap lang tayo, mo. Kumalma ka ba dyan? Kakalma ako kung sasagutin mo rin yung tanong ko. Hindi ko alam ang pangalan niya, pero mabait naman siya kaya kinausap ko. At kaya pala totong hindi ka rin dyan, no? Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi pa mahalata. Nagsiselos ako. Bakit mo naman pagsisilpan? Wala naman siyang ginagawa. Nagkwentuhan lang kami sandali kasi tinanong ko siya. Bago lang ba siya sa kinukuha na natin ng tubig? Eh sa ngayon ko lang din Ikamto ti saban, ano, awan ti balon da. Bakit kasi kailangan mo ba siyang tanungin? Hindi ka na lang manahimik dyan at pabayaan mo yung tao Ikamto ni Titan kung nilulang mo dito ah. Pabigat madaldal. Sobra ka naman magsalita. Nagsasabi lang ako ng totoo. Walang totoo sa mga sinasabi mo para lang sa kaalaman mo. Teka, bakit nakabihis ka? Saan ka pumunta? Makikipagkita ako sa kaibigan mo. Nagsabi ako sa'yo kagabi tapos tumakbo ka na lang doon dahil inaantok ka pa. Inaantok na pala ako eh. Malamang hindi ko yung narinig na maayos. Ano ibig mong sabihin ngayon? Tinatanong pa ba yan? Hindi ka aalis. Andal naman. Kahit na ano bang sabihin mo, dito ka lang sa bahay natin. Napakainit sa labas tapos kakalagkirin mo mga anak mo. Nasisiraan ka naman ng ulo. Baka mapabayaan mo lang sila. Magte-tricycle naman kami ah. Sa kasama naman kami pupunta ng mga kaibigan mo para hindi mainit. Kahit na sa simbahan pa kayo pumunta, wala akong pakialam. Dapat kung anong gusto ko, eh yun ang masunod. Hindi ka aalis. Hindi mo isasama ang mga anak ko. Dito lang kayo sa bahay natin. Ano ba kasi masama sa paglabas ko ha? Gusto ko lang naman maiba yung paligid ko kasi nagsasawa na ako rito sa bahay natin. Hindi mo kayo naiintindihan? Laging ikaw na lang yung nakakalabas sa ating dalawa. Paano naman ako? Malamang kailangan ko lumabas para pumasok sa trabaho ko. Hindi lang yun. Umaalis ka lang dito sa mga kaibigan mo pag day off mo. Tapos ako hindi ko pwedeng gawin yun. Sobra naman yata yun, Andel. Hindi na tama yun. Yung hindi tama ay ang itsura mo. Ano namang mali sa itsura ko? Posturang-postura ka eh. Kung sa mall lang naman kayo pupunta ng mga kaibigan mo, bakit kailangan mo pang mag-ayos na gusto? Siguro may lalaki kang pinagagandahan mo. Wala akong pinagagandahang lalaki. Wala na ba akong karapatan na mag-ayos ng sarili, lalo lalabas ako? Hindi mo na kailangan magpaganda. Dahil may asawa't latak ka na. Hindi ko naman nakakalimutan yun ah. Hindi naman pala eh. Pero kung umasta ka dyan, mukhang nakakalimutan mo ng pamilyano ka. Baka akala mo na wala na sa isip mo yung delivery boy ng tubig na kinausap mo kanina. Ewan ko sa'yo, para ka namang tanga eh. Paulit-ulit tayo. Kung ano-anong iniisip mo eh, wala namang katotohanan yung mga binibintang mo sa amin. Bakit mo naman gagawin yun eh? Mahal kita, saka yung mga anak natin. Sige na. Hindi ko alam. Kaya nga para di na ako magkaganito, isundin mo na lang ako. Diba, masunurin ka namang asawa? Patunayan mo sa akin na marunong ka sumunod sa mga gusto kong mangyari para hindi na tayo mag-away pa. Papadudot, gusto ko lang naman sana kalipin ang sarili ko sa pamamagitan ng paglabas para makipagkwentuhan o kumain kasama ang mga kaibigan at dati kong kaklase. Isasama ko naman ang mga anak namin kaya hindi totoo ang ibinibintang ni Arnel na mapapabayaan ko ang mga bata. Isang bagay pa ay hindi ako natuwa sa pagsiselos niya
sa delivery boy ng tubig sa bahay namin dahil walang katotohanan ang mga paratang niya. Ni sa hinagap ay hindi ko naisipang magtaksil sa kanya kahit na sumusobra na siya. Kaya nga hiyang-hiya ako doon sa delivery boy na inaway niya noong sumunod na araw. Hindi na tuloy yun bumalik sa bahay para mag-deliver. Maliban na ang nagdadala ng tubig sa bahay natin pero bantay sarado pa rin si Arnel. Ewan, sinuso na wala sa lugar ang asawa ko. Kaya lihim akong nangihinis sa kanya at pakiramdam ko. Lalo akong nasasakal sa presensya niya. Pero hindi naman palaging ganoon ang imahe ni Arnel. Kasi sa totoo lang ay may sweet side din naman siya. Bagay na nagustuhan ko sa kanya noong nililigawan pa lamang niya ako papadudod. Hanggang ngayon ba may tampo ka pa rin sa akin, mahal? Paano mo sabihin mo po kung magagalit ka pa sa akin? Hindi, pero malulungkot ako. Bakit naman? Kasi isipin ko na hindi mo naiintindihan na pinoprotektahan lang kita laban sa mga manyak sa labas ng bahay natin. Kaya madalas kita papawalan na umalis. Hindi na kasi natin sigurado yung Mama, shot mo ka ng Jering? baka mamaya. Baka ni Ma'am mangyari Jade, sa inyo ng ring mga ka, anak no? natin pag lumabas kayo ng bahay. Ring. Ang gotli shot mo ka ng Jering. Ay, nagjiling. Tama, para hindi Ah, dato. paligtasan namin ng mga anak natin sakaling lumabas ako, di ba? Prioridad ko pa rin naman yun. Hindi ko ipapahabang ang sarili ko pati na yung mga bata. Tungkol naman dun sa mga sinasabi mong manyak, isa itsura kong to na mukha ng Yosha dahil sa pag-aalaga ng dalawang bata at buntis pa sa pangatlo natin. Eh, pag-iinteresan pa ba nila? Baka nga makita pa lang nila ako, tumakbo na sila palayo sa akin kasi napagkabala nila akong aswang. Di bali ng ganun. At least manatag akong walang mananamantala sa'yo. Anong tibali ng ganun? Na mukha akong losyang sa kaswang? Bakit ba kasi ganyan ang tingin mo sa sarili mo? Ay, hindi ba? Nagtanong ka pa talaga eh sa init nakikita ko sa tuwing humaharap ako sa salamin. Mukhang losyang, kuyat ang laging pagod. Tapos nagsisimula na ulit uminig yung mga sigit at batong kong gawa nitong pagbubuntis ko. Lumaki na rin itong ilong ko. Tingnan mo, naglalagas na rin yung buhok ko. Ang pangit-pangit ko na, Arnel. Tapos ayaw mo ba ako nakikitang nag-aayos ng sarili? Pasensya ka na. Talagang pasensya lang ang masasabi. Ano bang gusto mong gawin ko? Ewan ko sa'yo, isipin mo. Pati ba naman yung mga bagay na yan, ako pa yung mag-iisip. May sarili ka namang utak dyan, nainis ka. O sige. Gusto mong lumabas, di ba? Sige, lalabas tayo. Ha? Talaga? Oo. Naisip ko na tama ka. Masyado naman kita pinagpapawalan. Eh, hindi ka naman preso sa pamamahay natin. Ayoko na yun yung isipin mo dahil lang ayaw ka na lumabas. Kaya naisip ko na sasamahan na lang kita para makasigurado ko na mag-iiligtas kayo ng mga anak natin. Saan naman tayo pupunta? Saan mo ba gusto? Kahit saan, magsabi ka lang. Mag-date tayo katulad ng dati. Pero kasama na nga lang natin mga anak natin. Wala namang problema sa akin yun. Lalo, wala naman tayong mapag-iiwanan sa mga anak natin. Sige, gano'n na lang. Mag-isip ka ng lugar na gusto mong puntahan. Tapos sa day off ko, lalabas tayo. Talaga? Totoo ba yan? Oo, totoo yan. Tsaka paraan ng pakikipagpatigo rin to sa'yo. Naku, wala na yun. Basta patuloy lang yung paglabas natin ng mga bata. Alam mo kasi, sabik na akong mamasyal. Matagal na rin simula nung huling beses na nangyari yun. Kaya medyo naaabot na ako dito sa pamamahay natin. Kaya nga paghandaan mo yan. Lalo na sa kung anong susuotin ng mga anak natin. Gusto ko maging presentable, pero presko yung magiging damit nila. Kasi mainit dito sa atin. Alam ko naman yun. Hayaan mo at hahanapan ko sila ng maayos na damit. Salamat, mahal. Salamat din, mahal. Hindi ko alam kung gaano mo ako napasaya. Excited na ako mag-day off ka para makalabas na tayong pamilya. Ako rin sobrang excited na. Kaya sana huwag ka na magtampo sa akin, ha? Pati na tayo. Hindi na ako nagtatampo. At oo, pati na tayo. Mapagkulong noon na lang ulit ako na ilabas ni Arnel simula nagkakanak ko sa pangalawa natin. Para humibog na kalaya sa hawlan ng mga panunod. Kaya naman sobrang saya ko. Simulan ko na ang pamamasyal namin dahil alam ko baka matagal ulit yung mangyari. Habang nasa labas kami, biglang
magdasal at mag-date. Gaya ng sinabi ko ay may sweet side rin si Mr. Ko. Ika siyang maalaga at malambing. Kaya nagustuhan ko siya ng gusto kasi pakaramdam ko ay nasa kanya na ang lahat ng katangiang anak ko sa isang palito. May pangarap din siya sa buhay at lagi niyang sinasabi na hindi niya ako pababayaan. Lalo na pag may sarili na kaming pamilya. Kaya nang dahil sa date namin yon, papadudod ay naramdaman ko ulit na maging malaya at maging masaya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod mali siguro talaga na umasa ako na magbabago pa si Arnel. Lalo na sa pagiging seloso niya. Dahil pagkatapos ng date namin yon ay tumindi ang pagsiselos na nararamdaman niya. Hindi niya makalimutan yung mga nakasalubong naming taon na napatingin sa akin ng panahon yon. May sinabi pa siya sa akin na ginusto ko raw na habulin ang tingin ng mga kalalakihan dahil sa pananamit ko. Ako na lang ako ito kasi siya lang naman ang nakapansin ng mga bagay na sinasabi niya sa akin. Wala akong ginagawang masama, normal ang pananamit ko pero hindi ko na kasalanan. Kung may tumingin man sa akin, hindi ko na yun kontrolado. Kahit na mabuti pa ba si Arnel sa mga anak namin, hindi naman siya mabuting asawa sa akin. Bukod sa pagkasagas niya ay nagdamdaram na ito kontrol niya. Sa totoo lang, ang dami na niyang pinagbabawal sa akin. Halimbawa noon, ayan, pakikipag-usap sa ibang tao, lalo na sa mga hindi niya kilala. Bawal na rin ako mag-makeup at magpaganda para hindi raw pansinin ng ibang tao. Bawal mag-lipstick, gumamit ng cologne at kahit na anong pabango. Bawal din ang magpa-manicure at pedicure. Hindi ko lang naman gagawin para na akong mababaliw wala sa oras. Hindi ka pinanganak ko na ang Beauty, balon mo nga po. Minum ka tinatalang dyan, ah. Tumakbo sa pagkakas kahit na pagod na ako. Tapos kapag sumusumbong ang toyo, Kailangan ko na na nararamdaman ko ang pagod. Beste naman buhay ko. Problema mo? Nagtanong ka pa talaga. Eh, ikaw yung problema rito. Ano nga po, kararating lang natin mula sa pagsisimula tapos biglang ako naging problema? Oo! Kasi bakit mo masyado kang maganda? Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi mo ba nakikita lalaki mo sa jeep kanina? Kung doon ang titig sa hita mo ulit ka eh. Kung bakit kasi hindi ka nakinig sa akin, imbes na magpapalot. Hindi ka. Tapos yung katabi mo lalaki, patay sunod. Kayaan mo lang. Hindi ko alam yung mga pinagsasasabi mo. Saka wala namang problema sa simbahan. Mas dapat ka na magpestida sa simbahan kaysa pantalon. Sinasabi mo ba na ayos na tinatitigan ka ng mga lalaki yun? Syempre hindi. Lumalabas kasi na gustong-gusto mo eh. Kunwari ka ba na hindi mo alam? Hindi ko naman talaga alam, lalo na karga ko yung anak namin bunso. Saka kahit na alam ko, sigurado na hindi ko yun gugustuhin dahil may asawa na akong tao. Hirap na yun, masyado ka malisyoso. Nakasama ka ng loob eh. May gana ba talaga ng ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo na gusto na kita protektahan laban sa mga matang ngayon? Baka naman nasa isip ko lang yan. Anong sinabi mo? Sabi ko, baka nasa isip ko lang yan. Yun bang pinamanyak ako ng ibang tao kahit hindi naman? Masyado mo lang lahat ng bagay kasi panig ka. Ako pa talaga naging panig rito? Eh sino pa ba? Alam mo namang ako, yung kapitbahay natin, eh ikaw lang naman yung ganyan sa atin. Ulit-ulit mo sinasabi na gusto mo lang ako protektahan laban sa mga manyak dyan sa labas. Eh hindi naman ganun yung nararamdaman ko. Kasi, di ba, dapat pakiramdam ko ligtas ako sa'yo, pero bakit hindi? Anong hindi? Bakit? Ano bang nararamdaman mo? Sige nga. Na habang tumatagal, mas natatakot na ako sa'yo at sa Nakariingan. pwede mo gawin sa akin dahil dyan sa Nakariingan. mga pagsiselos.
Ano, kasi kanto niya to, katalagaan ko kagay, mula ka na kaya. Nya? Makan niya yung tarawaw. Oh. Kaya kanto. Ang una kaya. Kasi binibigyan mo ko ng dahilan para magselo. Di karabasa? Day? Totoo yun kasi yun yung nararamdaman ko. Katulad na lang kanina. Walang ibig sabihin yung nangyari kanina. Hindi ako naniniwala sa'yo. Bahala ka sa buhay mo kung hindi ka maniwala. Hindi ko na problema yun. Ah, ganon? Sige, halika rito. Bakit? Anong gagawin mo sa akin? Eh, sa hindi pa rin talaga ako mapanakit na wala na yung nangyari kanina eh. Sabi mo, bahala ako, di ba? Kaya nga halika rito. Kasi kukumpirmahin ko lang. Kung hindi ka nasabi, nung tinitigan ka ng dalawang lalaki sa jeep. Ano? Napapaliw ka na ba? Baliw! Baliw! Pero hindi ako manatahimik hanggat hindi ko nakakasigurado. Ano ba hinihintay mo? Kukunin mo na yung panloob mo. Ha? Bakit ba naman gagawin yun? Kasi gusto kong tignan at amoyin para makasigurado ako na hindi ka na nakaramdam ng pananabik. Huwag mo nang hintayin na ako ba yung magubad yan sa'yo. Dala mo na! Ang patutot, ginawa nga ni Arnel sa akin ang bagay na gusto niyang gawin upang makumbinsi ang sarili niya na wala akong naramdamang pananamig doon sa mga lalaki. At kahit na anong iyak at pakiusap ko sa aking asawa na huwag niya gawin ang bagay na yun, ay tila nagbingi-bingihan siya sa pakiusap ko. Matapos noon ay nagalit ako sa kanya pero mas galit pa rin siya sa akin. Pinagbantaan pa niya ako na ayusin ko ang sarili ko at huwag ko raw subukan makipaglandingan sa ibang lalaki habang nakatalikod siya. Meron daw talaga akong palalagyan sa kanya. Mapatutot na yata ang pinakamalalang away namin ni Arnel at dahil sa pagiging seloso niya. Umabot na kasi sa point naging maraas na siya sa akin. At hindi na lang yun basta pananalita. Natakot na ako sa kanya ng gusto. At pang sandali mapatutot ay pipitik siya. At mapipisikal na niya ako. Ako doon, pakaramdam ko ay hindi na niya ako nire-respeto bilang babae at bilang kanyang asawa, papatutot. Mahal, sige na. Pagpigil mo na ako. Miss na kita eh. Ako naman. Ayoko, wala ako sa Bakit wala ka sa akin? pagod ako eh. Masakit katawan ko. Gusto ko lang matulog ngayon. Hindi pwede yun. Kasi matagal na rin simula nung yung beses ko pinagpigyan. Tagalin na lang kung wala naman nakakalipas siya. Pero saan masyado kong mainit. Akala mo sa akin para usan. Anong para usan? Yun kasi yung nararamdaman ko eh. Na para usan mo lang ako. Na anumang oras, pwede kong galawin at gamitin para matugunan niyang pangangailangan ko. Hindi ka marunong makinig pag sinasabi kong pagod ako o wala ako sa mood. Kasi para sa'yo, responsibilidad ko na pagbigyan ka sa lahat ng oras na gusto mo. Natural! Asawa kita! Kaya ano bang nireklamo mo dyan? Hindi naman yun ang issue dito, kundi yung pagiging mainit at papilit mo sa kama. Kainis naman! Dami mong arte! Buti pa mag-iossi na lang muna ako sa labas kaysa makipagtalo sa'yo. Teka, ano yan? Alin ba yun? Ano po? Napangkachitrabaho mo doon ka ito ng chikarabasa. Okay. Hindi mo lang sa audio ng karabasa. Umuna kami dati di dyan. Sa lang to.
Nag-isip lang yung record ko. Kasi ko nakapit. Ano?
Wrong? Okay lang. Then peace. Then, or ka na. Yeah, it's a plus na yan. Upload mo yung picture. Ano right na yan? Picture and then like that. And then like that. Once and yan, mag-generate na siya. Wait lang, just for a second. No? Yan na siya. May J. Ito na guys, yung mga nagpapaturom ng AAP. Ito, punta tayo sa Google Chrome. Search yung Gemini AI. Yan. Then, launch as Gemini. Kasi nasa notes ko yan yung prompt. Gusto naman.
Alam mo takot. Ilak mo ito dapat. May itong galipin ko. Basta. Ako legend ko lang ko. Wala na ako sa sino. Check ko yung exam dito. Diyo ka ng basa ng pagkanitanti ah.